sa Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras po natin mga kabisyo sa buong kapuluan. Alas 8:31 ng gabi. Ay mga kabisyo, ang bilis ng oras natin, ano? Magpapaalam na po tayo. Pero bago po tayo magpaalam mga kabisyo, siyempre, shoutout muna sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Ikaw, Manong Driver, maraming salamat ha. Dahil sinamahan niyo po kami ni Tanghenyo sa 4 na oras na biyahe natin sa EDSA. Mabuhay po kayong lahat at syempre, niimbitahan ko muli po kayo bukas. Simula po ang una-unang linggo, weekend po natin for 2024. It's gonna be different, alright? So, alas 6 ng umaga, gigisingin po kayo ni Uncle Dagul. Dahil makakasama niyo po siya mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Teka lang. Papatayin ko yata si Uncle Dagul. Hindi. Alas 6 ng umaga lang. Nadirin mo yun? Alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Alas 10 ng umaga. Ayan, malinaw yan ha. Okay, syempre pagkatapos si Uncle Dagul, alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, yun naman po abang lingkod, Diego Bandido. Pero on top of that, meron po tayong special program. Ayan, so ang gagawin po natin sa first part po natin, alas 10 hanggang alas 11. Ayan, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na makabati po ng live on air. Magchichikahan po tayo sa ere. Tatanggap po ako ng mga callers via messenger. So abangan nyo po yan. Abangan nyo po ang aking Facebook page kasi doon ako magpo-post at doon po ako pipili ng pwede kong tawagan. Alright? Tapos pagdating po ng alas 11, special po yan. Siyempre, yan po ang ating Love Radio's Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Back to back with Diego Bandido. Yeah. Aray! Bakit na naman, Tang? Ay, piste ka? Nagpapasikat ka na naman? No. Hindi! Pinopromote ko lang ng maayos yung programa. At least makakapagpahinga ka ng weekend, di ba? Ay, ayun, sa mga kabisyo po natin ha, it's a different kind of flavor na programa po. Pag weekend, ang mapapakinggan niyo po sa Love Radio. Tama po yan ha, alas 11 hanggang alauna po ang ating Love Radio Top 10 Countdown. At syempre, meron po tayong guest artist. Ang mga kasama po natin dyan, walang iba, kundi syempre, ang mahaba ang mga buhok. Wala, kung walang iba kundi ang Sulabro, syempre, pinangunahan po yan ng ating kaibigan na si Jerome Abalos. Sang nalawang ko pa sa aning pag-ibig. Ayan po, makakasama po natin bukas, makakibabalik taktakan po natin. And then, from 1 o'clock hanggang alas 2, may isang oras pa po tayo. Balik ulit tayo sa chikahan natin. Live on air ulit na chikahan. Okay, syempre, pagkatapos po natin, mula alas 2 naman, hanggang alas 6 ng gabi, makakasama po ninyo, walang iba, kundi si Basa Princess Rakitera para sa kanyang Love Academy. Wow! Ano bang Love Academy? Ay, nako, secret! Mabibigyan ng chance sa mga students natin na maririnig on air! Wow! Correct, mga kabisyo. Ito na pagkakataon. Breakthrough na to ng mga students na iimbitahan ni Rakitera. May makakasama po siya na student DJ. Pero ang bilin lang namin kay Rakitera, ilayo, kaya talaga nilayon talaga namin sa oras ni Uncle Dagol. Tsaka ni Uncle Totoy. Kasi estudyante pa yun eh, delikado. Okay mga kabisyo, maraming salamat sa inyong pag-antabay. Sana nag-enjoy kayo sa pakikinig syempre.
Dito po sa 90.7 Love Rate. Time to say goodbye. Maraming salamat. And always, don't forget, of course, ingat-ingat po sa pag-uwi. Coming up next, pagkagat ng dilim. Totoy na lab. Totoy ba to? Up next, 36 after 8 o'clock. Good evening, Metro Manila. Sasakyan sikat.